Kuya, may kakilala po ba kayong Virginia Kugit? Ano? Ulitin mo kayo sinabi mo? Virginia Kugit. Ano? Sa tagal kong taon, hindi pa ako nakarinig ng ganung pangalan. Virgin na, kugit pa. Ano ba yan, boy? Makaboy ka, babae yata. Pagpaisumot manong Andres. Boy na eh. Boyungan. Daw. Sabitan. Ah! Hello, ma'am. Nandito na po ako. Saan po ba banda yung bahay ninyo? Ma'am, puro bukid naman po dito. Naliligaw na po yata ako. Miss, sino hinahanap mo? Ay, ma'am, sandali lang po at magtatanong lang po muna ako. Kuya, may kakilala po ba kayong Virginia Kugit? Ano? Ulitin mo kayo sinabi mo? Ang sabi ko po, may kakilala po ba kayong Virginia Kugit? Ano? Sa tagal kong taon, hindi pa ako nakarinig ng ganung pangalan. Virgin na, kugit pa. Eh, yun po yung nakalagay dito eh. Virginia Kugit. Ay kaya, patigin nga. Ito po, basahin mo. Virginia Kugit. Totoo nga. Kilala nyo po to? Ay, wala rin akong kilalang puto. Wala rin akong kilalang puto. Hindi po puto. Ang sabi ko po, kung kakilala nyo yung taong ito. Ay, ganun po ba yan? Hindi ko po kilala yung taong yan. Ayun o, yung naglalakad na yun, yung batang yun. Baka alam niya. Oh, Bintang! Ikat yung mabit! Parta ka ma! Nagpayag lagi magmagnan aya. Apay, ano problema, boy? At ano ka mamum nga ako ah. Virginia Kugit. Virginia Kugit. Adda asidag di balay. Ano ba yan, boy? Makaboy ka, babae yata. Pagpaisumot manong Andres. Boy na eh. Boyungan. Sika nga, babae yata, kasta-kasta. Wala. Damdamag na di tao ki. Sika, di mo ulitan natin ah. Miss, alam daw yung bahay nung sinasabi mo. Pwede mo ba akong samahan? May ganyan bang nagpapasama? Mataray? Kasi siyempre ang makaungay, ibinagamto mo nga boy. Katangkit din. Dakit no kahit mo manang sa kalangan na amumot di balay, di mo lang ka din nana. Okay, saba natin ubingon. Sikat ipapang ko, tapos sa ibang mo. Ang babay mo. Miss, kain ka na muna. Samahan kita mamaya. Matamis ba yan, kuya? Nangangayayat na nga ako eh. Nangangayayat na nga ako eh sa sobrang gutom. Ay, kawawa ka naman, te. Tambing taong, mabisimpi ta taon na din pa kadwaan. Kain ka muna, matamis to, te. Tingnan mo. Ang tamis. Para may lakas kang magbiyahe ulit mamaya. Sige na. Ito, ang dami pa, oh. Ayan, oh. Okay. Talaga, kuya? Matamis? Oo naman, oh. Tingnan mo kasi, oh. Oh, sikman mo. Upo ka muna. Oh, bitaw, maka mo. Sausaw nyo para, kuwan, mas masarap. Sarap ba yung sausawan mo, kuya? Oo, sige. Ang tamis, sobra. Wow! O, di ba? O. Tamis, di ba? Ha? Gasab. Ha? Punay lagi ito tsurao mo. Nakasamsamit, bagam nga alsam. Weh!
Kita mo na ito babae niya. Di pa malusaman. Di ba, Mes? Matamis? Oo nga kuya. Ang tamis. Ang tamis. Ang tamis-tamis. Bakit ako hindi naman naasiman? Ba't kayo naasiman? Weh! Dami pa, oh! Sige kuya, hintayin na lang kitang matapos kumain. Tapos samahan mo ako. Uy, si Manong Andres, ba't di ka man alasaman? Sa bagay, nabayag mo na alasam tarupa mo na eh. Kasi sa ba natin ubingay? Kung ano ko malato yan, si kalawat ubis yung mga anong kastapat ibang kanyak. Kuya, bakit kaano-ano mo ba tong batang to? Medyo malikot ang dila. Pinsan yan ng asawa ko. Ganyan talaga yan. Si Manong Andres, oh. Papapanin nak to eh, tapos kastahan nak. Takay man lang ka nun. Ikaw boy, muwi ka na din. Sa ba natin ubingay? Bakit ganun yun kuya? Talagang ganun yun. Heartbroken kasi. Ah, kaya pala masungit. Bahala siya. Ayaw mo talagang kumain? Sarap eh. Sabi ko naman sa'yo matamis to eh. Ay, nulog! Sayang! Meron pa naman dito. Oh, di ba? Tamis. Uwe! Ganito mo lang oh. Ganito kasi sa probinsya. Di ba? Tamis. Tamis eh. Ang sarap, ang tamis. Sige, kainin mo, matamis yan. Tamis? Ang dami pa tong sausawan, no? Sayang. Ano, ayaw mo talagang kumain? Kung ayaw mo kumain, sige, tara na. Samahan na lang kita. Sige kuya, madami pa akong i-deliver eh. O sige, tara na. Asim talaga! Maasim ba? O, tingnan mo yung dinadaanan mo. Ay kuya, nangyari sa'yo. Hindi, okay lang ako. Okay lang ako. Hindi kasi nagpagilito sa akin, tara. Hindi ka nag-iingat kuya eh. Bilisan mo. Kawawa naman si kuya. Kuya, malayo pa po ba? Nakikita mo yung posting yon? Oo kuya, nakikita ko. Mula dun sa posting yon, 1,000 kilometer pa, kaya bilisan mo maglakad. Ano? Malayo pa pala. Sana nagmotor na lang ako. Bilisan mo maglakad. Ulan na oh. Kuya, hintayin mo naman ako. Ang bilis-bilis mo na nung maglakad. Paano ulan yan kuya? O, maaraw naman oh. Tuturuan mo pa ako, hindi ka naman taga dito eh. Ano ba yan? Hala, sabi ko na nga pa eh. Ayan na yung ulan oh. Diyan ka na. Yung Ay, sinampay kuya, ko. saan ka pupunta? Kuya! No. Dapat pa itutaw, sinampay ko. Ano ba yan? Ay, naku ate, sagutin mo naman. Hello ate, sunduin mo na ako. Pagod na ako. Hindi ko alam kung saan ba to. Saan ka ba talaga nakatira? Ay, Diyos ko, ang hirap tumayo. Ay, madam, pwede bang salubungin mo na ako? Hindi ko na kaya. Madidehydrate na ako.